Good morning, guys. Ito naman si Gro Tinting kong mahalo. Gusto na lumabas ng kwarto. Ayan. Alas 6 pa lang eh. Alas 6 pa lang. Walang pasok si Kuya Chris. Alas 6 pa lang eh. Walang pasok si Kuya. Mamaya na tayo lumabas. Gusto niya na lumabas eh. No? Lumabas na tayo? Luto na tayong breakfast. Kaya kasi maaga din kami alis ngayon ni Froggy, guys. May ano kami. May lakad kami. Kasi mag-ano naman ako ng mga sa mga products sa mga store, concept store. Nanghihingi na naman sila ng ano, ng supply, ng stock. So, ayun. Hello, guys. Good morning, guys. Good morning. Ay, dude. Ay, dude, ay, dude, ay, dude. Nasa na? Pagising na rin si Kuya Chris. Luto tayo ka na, breakfast. Ha? Tara, tara, tara. Nood saan ako ng vlog eh, kaso ngayon, hindi siya mapakalim. Oo, nali ka na. Ayun, babalik ulit. Oo na. Patapon mo yung arenola. Tara. Oops. Oh, lagay na yung tali. Ano na tayo? Lagay na yung tali, dali. Kunin na, dali. Lagay na tali. Walk na, walk. Ano, senyorita, oh. Senyorita Maggie. Kayo lang ba walang pasok ngayon? O buong school? Ay, buong ano? Buong Pilipinas. Kayo lang ba? Kaya nga gusto ko. Wala silang pasok, guys, until Monday. Long weekend. Ala, Fruit Loops to. Loops. Ano lang siya, cereal lang ngayon. Ikaw, Kay. Good morning, Kay. Lalakad sila eh. Lalakad niya si Groot. Si Groot, ilalakad nila. Eh, ipaklit na ako. O, sige, palakad. Kunin mo na yung ano na yung paklit. Saan ba nilagay? Di ba pinaligaw mo sa paklit mo? Ah, yung color niya. Dito lang akong breakfast, guys. Yung tocino. Sausage na skinless. Skinless longganisa ng Pampangas Best. Tapos pure fruits chicken drumettes. And then, ayan. Kukuluan ko na yung ano. Tinanggal ko muna. Dalawa lang saksahan dito eh. Yung for lunch namin na munggo. Kasi today is Friday. Happy Friday, guys. Dito lang ako ng breakfast para makakain kami bago umalis. Kasi mahal kapag puro sa labas ng kain. Diba? So, ito na lang. And then by lunch naman, nakakabalik na kami. So, may pagkain naman ng lunch. Kaya kami kakain sa labas. Ganit na tayo ng vlog, guys, habang nagpapainin ako ng sinain para ma-upload na vlog kahapon. Para wala akong hindi natatambak yung mga i-edit, i-upload. Yung kasi magiging busy ako ngayong week na to, as in, lagi naman busy, diba? So, ayoko yung mga 4 days na 4 days nang walang upload, mga ganun ba? And then, tatanggalin ko na to. Promise po. Muna-take note ako, guys, sa kuko ko. Very untidy daw. May ano naman ako, may acetone naman. Di ko lang alam kung bakit hindi ko natatanggal. Siguro parang wala lang sa akin na, you know. Pero sabi nyo nga, is untidy na. So, tatanggalin ko na po. Pasensya na. Bilisan mo na. Mag-alas 8 na, oh. Isay ko muna tong guys. Itong bunggo para pilitin na lang nila mamaya or ready na for lunch. Yan, ito na yung lalagyan na lang pala ni Sel ng gulay. Kumagay ready ko lang kasi ito lalagyan ko na ng mga lasa, ganun. So yun, ito na yung guys, hindi pala siya ribs, sinigang cut na na pork. Bawang, sibuyas,
And chamaki. Ito na yung ano. Ha? Yung gagawin ko ng Carlos ngayon. Mamaya. Mamaya. Oo. Huwag ka na sumama, walang kasama sila, Groot. Ano ba yan? Anong gagawin mo doon? Ah, gusto mo sumama sa Don Carlos? Anong gagawin mo? Kasi pag-badminton. Kanino? Ang sikip-sikip doon. May kipag-badminton ka? May pwesto kasi kami doon. Saan? Ha? Pwesto kasi kami ni Kurt doon. Sa maluwag. Sus, doon ka na naman may paglaro. Karinig ka na naman ng mga murahan doon. Kaya nga kita nilalayo eh. So yun lang guys. Kulit pa sila ito ni Chris sumama sa Don Carlos mamaya. Ayan. Tapos lagay lang natin itong pork. Sasangkot siya lang. Ayan, yun ang tawag doon. Sangkot siya. Or vista. Yan ang magpapalaki sa munggo. Mga buto-buto na yan. And cover. Ganda ng mga ano guys, oh. Mga bagong truck ng basura. Lupit! Ang mga puti po. Ang dami oh. Bagong release ata yun oh. Oh, sa unahan. Katuwa. May ano pa siya, may design pa siya na ano ba yung mga tanim-tanim, bula-bulaklak sa gilid. Ngayon lang ako naalis sa ano. Truck ng basura. Ayun. Anyway, pupunta ulit kami sa Toyota guys. Pabalik kami kasi yung ganito dyan sa likod, yung lock na ganyan, is maluwag. Hindi kumakagat. Parang hindi tumutunog na ganun. So, babalik namin sa Toyota. Sobra! Bisaya tayo. Ayun ang cute guys. Ano? Ganda no. Yung pa sila, mabulaklak yung iba. Ang galing. Ayan, sobrang palpak ng ano, ng Toyota Pasig, nakakainis. Una yung ano, yung tag dito, yung GPS hindi ibinalik nung pag-release. Tinugas. Slow down. Hindi naman tinugas, kumbaga hindi sinurrender sa kanila yun, tapos hindi nila ibinalik din. So bumalik ulit kami noon. Tapos ngayon, kung hindi pa sumama si Chris sa amin kanina, sama kasi namin kanina. Hindi namin madidetect. Hindi namin malalaman na ano pala yan. Palyado. Kasi kinakato ko siya na buksan. Hindi siya makalabas. Naloka. So ayun. Kesa patagalin pa namin. Baka sabihin kami pa yung nakasira eh. Balik namin dun. Kasi itong side na to yung may tama ni Toton eh. So baka yung paggawa nila na ano hindi na meron silang hindi na higpitan or whatsoever. Kaya ganyan. Kaloka. Paghapon na kaming ano nasa kalsada ngayon. Kaloka, nag-ano na sana ako nagpapahinga. Anyway, di na ako nakapag-ano guys, nakapag-vlog masyado kasi nga sobrang dami na nilakad namin kanina. Excuse me. Tapos nagpababa na lang si Chris nung ano pagbalik namin sa ano sa binabaka yung mga produkto sa ano sa bahay. Nagpa-uwi na lang si Chris kasi ayaw na sumama nga dito. Mas gusto sumunod na ng TV. Ito nga pala yung ano, yung cover ni Tonton. Introduce Ayan. the new look. New look ni of the Tonton. future. Ang linis tingnan eh, no? Ganyan ang wheels oh. Alin? Mga wheels. Slow down. Oh. Pedestrian Ganyan crossing. ka-size. Kahit Bakit? di mo na itaas. Kaso lower naman dating yun. Oo nga. Mababa talaga siya. Ang oras na, alas 4 na. Gagabihin na naman kami nito. Now! Tapos sabi ni daddy yung brake daw. Parang lumuwag din. Mukhang chinap-chap to eh. Hinimay-himay. Kasi brand new. Sarap ba? Pumitas ng mga ano yun. Hindi nakikita ng customer. Ano ka ba? May ano din yan. Siguro may... O kaya nga balik natin. Hello, huwag ka masyadong mag-assume na. Hinala. Huwag tamang hinala ka. Oh. After There's what they did to the GPS card, magkano isa nun? 36,000 Yung lang? GPS, sabi nung ano, naka-surrender talaga. Tingnan mo naman, naka Kung hindi siya. pala hinahanap yun, hindi sa kanila na yun. Paano hindi hinala? Siyempre ba mababawi naman. Oo nga, huwag tayo maghinala sa mga drugas.